A few moments later. Sobrang tagal ng ano namin, sobrang tagal ng sasakyan namin, nahanap namin kung saan yung lugar dito. Pero by the way, meron kami nakita dito yung fish pan. Ayan, oh, may fish pan dito. Yan, baka, sana may dukyang dito sa loob. Guys, daming isda, guys. Ayun, daming fish. Ayan, daming fish. My God, I'm here in the Binmalay, Pangasinan. Yung mga yan, makikita nyo yan, guys. Fish pan yan. Baka may dukyang dyan. Kasama, oh. Naglakad na siya, guys. Doon na siya. Diyan, maraming ano dyan. May mga dukyang daw dito. May mga dukyang. May mga fish. Mga fish na nandoon sa lugar-lugar doon. Yan. Yan, guys. Oh. Look at this, guys. Look at this. Yan, oh. Yung mga susong toong like this. Ewan ko anong tawag sa mga susong ito. Ano, yung mga ganyang suso, guys. Ayun o, may laman siya. Ayun o. Hindi ko lang alam kung ano yung tawag dito. Pero try natin kumuha. Pakita natin to, guys. Ganyan yung gusto kong nakukuha dito. Yan. Sabi nila nauulam daw yung susong yan. Ganyan yung klase ng suso. Hi guys, itutur ko kayo sa aking palaisdaan. Tara na! Ayan, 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 ayan. Ayan, sarili namin palaisdaan yan. Char. Ayan, dito kami ngayon sa Binmalay, Pangasinan. Ayan, ayan, ayan. Come guys, come guys. May dadaan. Itutur namin kayo kung nasaan makikita ang mga isdang mga magaganda katulad ko. Welcome to my fish pan. Ayan, welcome to my fish pan. Ayan, makikita natin ang mga isda dyan. Ayan, may mga ano dyan, may mga bangus, may mga tilapia, kung anong-anong isda. Ayan, no? Parang ito, parang isda. Lawak-lawak, diba?
shade dyan na guys. Oo. Ganda-ganda. Oh, may mga bilog-bilog talaga pa. Ay, may mga talaba. Yung talaba yan, di ba? Ayun, ayun. Ay, ano yan? Tawag doon yung tahong? Oo, ganyan ang tahong. Tahong yan, di ba? Opo. Hindi siya. Tapos nahulog ka. Well, lalaglag ka dyan. Diretso swimming ka na talaga. Hello po. Ang ganda dito, bro. Sabi ko, pero may mga fish, guys. Wala, ang dami. Tulog sila, guys. Tulog. Tulog. Ang ganda dito. Sabi ko sa ito, G. Oh, fuck, ganun. Ito, ang lalaki din. Ala, ang lalaki ng isda, bakulo. Wait mo mamimit dito. Ay, puro lumot. Bakalat. Puro lumot. Nakabigdo ba yan? Ayoko. Ako nga pala si Maria Donna Ducya. Kaya abangan nyo ang mga susunod ko pang hakbang. Dahil mamaya, pupunta kami na dagat. Dagat. Mamaya mag-change outfit ako at makikita nyo ang aking kagandahan, guys. Kaya abangan nyo yan, guys. Thank you! What's up, guys? Ayan, mangunguha ko ng kaya samahan niyo ako ngayon, guys. Come on! Ayan, guys, no. Dito pinupulot lang daw to at dahil dito libre lang daw to mga suso na to. Ayan, no. Kukuha tayo dyan. Pero hindi tayo lulusong dyan kasi malalim dyan. Kaya dito na tayo sa gilid-gilid. Tapos kung makikita niyo yung mga green-green na yan, ayan yung mga lumot, pagkain ng isda yan. Ayan. Pagkain ko yan. Ayan. Kaya tignan niyo ako, magmulot tayo ng ano, ng ganitong suso dito, guys. So, ayan, pinupulot lang talaga. Hindi ko alam kung anong tawag sa mga susong ganito, pero mahal tong susong to eh. Totally, sobrang mahal. Ate, anong tawag sa susong to? Tubig. Kinakain to, di ba? Oo. Anong masarap na luto dito? Ayan, oh. Kumukuha kami ng suso at ayan, ganito yung suso, guys. Ayan, ganito yung suso. Kunin namin ang ganyan. Masarap daw naluto dito yung ano eh. Tawag doon? Yung gata, guys. Gatang suso. Ang lalaki oh. Naman ang dami natin nakukuha. Malinis to kasi ano, sa fish pan kinukuha. Fish pan. Di ba walang bayad to? Oh, walang bayad, libre lang to. Ayan. Dito pa, meron pa sa kabila. Ayan pa, guys, tignan nyo. Meron pa dito sa kabila. Ayan. Dito. Bibigyan ka ng 1,000 makakatulak dito sa baklang to. Ay, nakikita nyo sobrang dami. Kuha ka lang ganyan. Kunin yung mga susong ganyan, guys. Libre lang yan. Yung mga ganito. Yan, oh. Free. Dami, oh. Dami na. Ang dami na, oh. Ayan. Lilinisan pa yan ang puti niya. Kuha mo lang yan. Ayan, kung kanino man yan. Pero dahil wala tayong makapal ang mukha natin, uubusin natin to. Pero hindi natin ito mauubos kasi sobrang dami dito. Yung sa gitna oh, sa may malalim. Ayun pa. Ara! Guys. Doon ka mga sa may mga pump. Kunin mo nga yung bilog na yan, kaya book mo. Ayoko. Ano kaya tsura niyan?
Galawin mo nga. Tusukin mo kung mawawala siya. Ayan, pinukuha lang namin to. Putik! Uy, makuha lang yan. Ayun guys, maraming salamat sa inyo. See you sa next video. Ayun, 2,000 years later. hi guys, at yun nga, sa wakas nakarating na kami ngayon dito sa Binmalay Beach. Ayan, maraming salamat. Ayan, nakikita nyo ba? Ayan, tatry natin kumuha ng dukyang ngayon guys. Kukuha tayo ng dukyang. Tara na! Kukuha tayo ng dukyang guys. Samahan nyo ako sa kukuha ng atin ng dukyang. Come here. Kukuha tayo ng dukyang. Hindi natin kung merong dukyang dito guys sa dagat guys. Ayan o. Ayan, tignan nyo, ganyan siya kaganda. Sobrang ganda ng tanawin guys. Oh my God. Myla, tara kuha tayo ng dukyang. Myla, kuha tayo ng dukyang. Gusto mo bang kumuha ng dukyang? Yan si Myla. Ayan, kuha kami ng dukyang ngayon. Tara kuha tayo ng dukyang. Ayun o, like this. May dukyang. Like this, may dukyang guys. Like dukyang. Mukha na kami ng dukyang. Arat na! Yay! Oh! Oh, ang ganda! Look, tignan niyo yung alon guys. Tignan niyo yung alon. Ayun na. Ayun na guys. At ayan, tatry natin hanggang doon guys, hanggang sa ating maaabot ng ating makakaya. Dito, walang dukyang dito guys. Puro buhangin lang, no? Try natin dito guys. Try natin dito. Oh my God. Tignan yung mga alon na yan, no? Sobrang taas ng alon. Sobrang laki ng alon. Ay, nakataka ko! Sobrang ganda ng alon. Refreshing! Ayan guys, try natin baka may mga dukyang dito guys, try natin. Bumusok na tayo guys. Try natin baka mayroong dukyang. Ayan guys, try natin baka may dukyang. Walang dukyang. Puro buhangin siya guys. No? Pero meron tayo nakakapang mga shells. Like, ganyan ko yung shells niya. Ganyan shells. Ayan. Hi! Sa paligo guys. Woo! Diba YouTube channel? Oh my God. Kaya, hoy, nakakuha ko ng dukyang! Hoy, nakakuha ko ng dukyang! Guys, nakakuha ko ng dukyang, guys. Like this, oh. Yan, kinakain yan eh, kinakain. At ayan dyan, magpapasalamat na pala ako sa inyong lahat dahil kami ay uuwi na dahil medyo lumalakas yung alon, parang masama yung panahon. Kaya maraming salamat sa mga nakapanood ng aking video. At ayan, maraming salamat sa akin. Don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka sa aking YouTube channel. Maraming salamat po!